is Lai and welcome back to my channel. If you are new to my channel, please don't forget to subscribe and hit that notification bell to get notified whenever I upload new videos. For today's video guys, gawa natin ng version 2.0 yung ginawa kong video na using bright colors eyeshadow guys. Pero ngayon, mas maraming kulay as compared dun sa naunang video na ginawa ko ang gagamitin natin. Another video experiment na naman ito para sa akin dahil yung ibang gagawin ko sa video na to is first time ko din silang gagawin. And yung mga kulay na to is first time ko din silang gagamitin dito sa aking look ngayon guys. At hindi ko napapahabain ang intro guys. Kung interesado ka kung ano ang look na gagawin ko for today, please keep on watching! Let's start guys! Two different eye makeup look ang gagawin ko for today. Sa right side is more of greens and sa left side naman is more of pinks and purple. For the base ng eyes ko, lalagyan ko lang ng concealer para maganda ang lapat ng eyeshadow. Pero kung may eyeshadow primer kayo, much better. Sa right side, lalagyan ko ng masking tape para mas maging precise ang gagawin kong stroke. And then, iset ko ng light color eyeshadow ang concealer na in-apply ko kanina. Using my small flat brush, I'm starting building up yung shade na aqua green sa inner corner ng eyes ko. Tapping motion ang pag-blend para mas kumapit ang product at matansya ko ang pag-apply. Sa mid part ng lids ko, I just applied the blue shade. Flat brush pa rin ang ginamit ko. Then, i-blend ko na rin siya paloob for a nice mix of colors. And then, sa outer part, yung shade na moss green ang in-apply ko. On that part, guys, wing effect ang gusto kong ma-achieve. Binalikan ko lang yung mid part para mag-reapply dahil na-overpower yung color niya sa mga green shades na in-apply ko. Nag-apply ako ng navy blue na gel liner, then I removed the tape so we could see or we could appreciate the outcome na ginawa ko. And I put my falsies on as well. Dust off ko lang yung mga fallouts guys. Then proceed na ako sa lower rim ng eyes ko. Same shades ang in-apply ko dyan. Just play with the colors guys. Nag-apply na rin ako ng black eyeliner sa upper and lower water lash line para mas maging buhay ang aking eyes as well as mascara. That's it guys! Sa left eye naman, first nag-apply muna ako ng light tone na orange shade sa buong lids ko. Then, I'm starting building up na yung pink shade para sa transition color sa crease. I used medium flat brush. Blend ko lang back and forth.
Guys, I will try to create cut crease. Actually, first time ko itong gagawin, kaya feeling ko hindi rin siya mapaperfect. But I'll do my best para ma-achieve siya. Sa cotton buds, naglagay ako ng makeup remover. Then, tatanggalin ko yung product sa lids bago ako mag-apply ng concealer. And then, apply ko yung concealer dun sa part na tinanggalan ko ng product. Then, papatungan ko ng purple shade na eyeshadow. Mag-a-apply din ako ng glitters dun sa ginawa kong cut crease. Lagay ko na rin yung falsies and then I'll go to the lower rim ng eyes ko. Of course, same shades guys, yung in-apply ko kanina na pink and purple. Mag-tight line na din ako sa upper and lower water lash line. Don't forget to apply also the mascara guys. Guys, tinanggal ko na yung winged gel liner kasi hindi siya nagsiset sa skin. Kaya in-extend ko na lang yung pagka-winged ng outer part ng eyeshadow. Ayun guys, ito na ang na-create kong look using bright eyeshadow again. And dito, more of green. Dito naman, more of violet and red and pinks. And ayun guys, dito nakapag-create ako ng cut crease. Medyo hindi ko pa masyadong perfect, pero makukuha naman sa practice yan. And dito naman guys, medyo winning ko na yung color green. Ayun guys, for me nagustuhan ko silang pareho. And kayo guys, mag-comment kayo sa baba kung ano yung nagustuhan ninyo dito sa dalawa. And I think pwede ninyo itong gamitin for the future. Kung may mga event kayo na ganitong aurahan ang inyong peg. Kaya kahit ano dyan sa dalawa, pwede ninyong gayahin. Ayun guys, that's all for today. And I hope na nagustuhan mo ang ginawa kong video ngayon. And please share mo na rin to sa mga kaibigan mo para makapanood din sila ng mga kakaibang eyeshadow makeup look. And ayun guys, don't forget to subscribe. See you on my next one. Bye!